Hey, welcome to my kitchen. Usong-usong ngayon ang Dalgona coffee. Mukhang mahirap gawin, pero alam mo ba na sobrang dali lang palang gawin yon. So, 4 ingredients. Kailangan lang ng kape, ng asukal, ng tubig, at ng gatas. So, pang partner dito, turuan ko na din kayo kung paano gumawa ng simple French toast. Para sa Dalgona coffee, kailangan ng sugar, coffee, at ng water. Kailangan din ng milk, mas maganda kung fresh milk. Tapos sa pag-prepare naman, kailangan ng measuring spoon. Kung wala naman, kahit simpleng kutsara, pwede na din. Yung iba gumagamit pa ng mga mixer na machine, pero wala kasi ako noon. So kahit naman sandok or tinidor or spoon, pwede na yon basta lang merong bowl at saka mamimix lang ng mabuti. So ang ingredients, 1:1:1. So kailangan lang ng measuring spoon para pantay-pantay. Ang gagamitin kong pang measure, 1 tablespoon. So, mag-add lang ng 1 tablespoon ng coffee, 1 tablespoon sugar, at 1 tablespoon water. Dahil mano-mano, wala tayong mixer, hahaluin lang to ng mabuti. So, yung motion ng paghahalo, mas maganda kung mas mabilis. Meron ako ditong timer. Yung timplang 1:1:1, tamang-tama lang. Pero ayoko masyado ng mapait, kaya dadagdagan ko ng 1 tablespoon ng sugar. So, sa 3 minutes, ito na yung itsura niya. Medyo creamy na. 5 minutes na yung nakalipas. Ganito na siya ka-creamy. Malabnaw pa. So, after 10 minutes, ito na yung itsura niya. Medyo nakakapagod, pero worth it naman kasi sobrang lapot na nung coffee mixture. Ganyan na siya kalapot. Kuha lang ng clear na mug or baso. Pero kahit na hindi clear, okay lang naman. Pero mas maganda kasing picturean kapag nakakita yung itsura. So, ibubuhos lang yung milk sa baso. Siguro mga 3/4. Ayan. Mixture ilalagay lang sa ibabaw. Ayan. Lulutang naman siya kasi nga creamy. Wow. Papagandahin lang, ikot-ikutin. Para medyo artsy, lagyan ko lang ng kape sa ibabaw. So, ito na ang Dalgona coffee na trending ngayon sa social media. So, kahit naka-quarantine sa bahay, parang nasa cafe na rin yung feels. Madali lang siyang gawin. 15 minutes preparation time. Mahirap lang talagang i-mix yung coffee mixture, lalo na kung mano-mano. Pero pagkatapos, worth it naman. Sa simple French toast, depende kung ilan kayong kakain. Ako kasi mag-isa lang, so ito lang yung serving. Meron akong 2 itlog, butter, sugar, salt, fresh milk, at sliced bread. So ilalagay ko lang yung itlog, half cup ng milk, half teaspoon ng sugar, 1 kurot ng asin, tinidor lang yung gamit ko, kunin yung mga sliced bread at ilulubog. Magkabilaan. Sa isang non-stick pan, maglagay ng butter. Ilalagay lang yung sliced bread. Babaligtadin lang. Ayan. Itong kabila, okay na. Ito naman, mukhang okay na din. Pwede nang hanguin. So, habang nagluluto, tinikman ko na itong 1 piraso ng French toast. Malalasahan mo yung itlog, yung gatas, yung butter. Hindi siya sobrang tamis. So, kung gusto nyo, dagdagan nyo yung asukal. Pero ako, okay na ako sa ganitong lasa. Sarap. Sa una, malambot talaga siya, lalo na kapag nababad sa mixture. Pero pag tagal, pag naluto ng mabuti, ayan, magiging tamang-tama naman. Pag okay na din magkabilaan, pwede nang kunin, at pwede nang iserve. So, ito na ang simple French toast. Okay sana kung merong cinnamon na pang topping. Meron ako ditong honey, so lalagyan ko lang ng konti sa ibabaw.
So ito na ang ating DIY merienda for today, Dalgona coffee at easy French toast. So ito na ang DIY merienda kahit na nasa bahay lang, naka-quarantine, hindi mo naman masyadong mamimiss yung mga paborito mong pagkain sa cafe. Siyempre gatas lang yung naiinom ko. Dapat to, imimix siya para maghalo yung gatas at saka yung coffee mixture. Tapos ito namang French toast. Ang sarap. Napasorba lang yung honey kaya tumamis. So tamang-tama to para sa mga naka-quarantine, French toast at Dalgona coffee. Try nyo na pang DIY merienda. So that's our DIY merienda. I hope you guys enjoyed this video. Madali lang talagang gawin at yung mga ingredients nasa kusina lang natin. Kung maisipan mong itry yung mga recipe, picture at i-post sa social media, don't forget to tag me at Real Asian Beauty. So stay safe during the quarantine and see you next time. Bye!